What's up mga kadagit? Kanina nga pala bago ako dumuti, tinesting kong ilaban yung talaan na Cebu, yung galing kay Tuglax. Kung mapapansin nyo, meron ng isang panalo yun. At yung baby salmon kahapon, nalinabang ko sa utol ko. Pinaglaban ko silang dalawa na parehas may panalo. Tignan nyo na lang itong laban na to. Siguro pakitingin na rin yung mga shoutout dito sa gilid. Ito, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Pati sa mga bad comment, salamat din. Dahil kayo ang saksi sa kulturang ito. Patunay na gusto nyong ibalik ang nakasanayan natin. Yun lang guys, at naka-duty na ako. Pagising ko kanina, pinaglaban ko yung talaan versus baby salmon. Ayun lang guys, and God bless. Shoutout sa lahat ha. Kita ganda lalaki! O yun, nagkagatang guys. Binalutan niya ay babalutan. Tangina, may tama yung talaan guys. Ayun o, tapang ng talaan pero may tama yung talaan guys. Guys, may tama yung talaan no. Babalutan sila parehas. Ayan na. Ayan o, nanguluntoy siya o. Oy, wala na. Talo na guys. Bandera yung ano niya, isang paa niya. Ito rin may tama rin. Wala na, nasundo parehas. Umalag yung talaan eh. Mahaba din kasi yung talaan eh. Payat lang. Oh. Last. Wala na. Sundo yung ano, may tama kasi yung talaan eh. Oh. Last. Hindi kaya talaga yung salmon, kapal. Ang kapal ng galamay. Wait lang guys, may gagawin ako maganda-ganda. Guys, para silang patay. Hindi, buhay pa sila, kaya lang hinang-hina na sila. Ayan. Draw ang laban, draw. Talaan versus baby salmon. Yun, bumitaw yung talaan. Laki din kasi eh. Okay guys, yun lang.